people, ni ana usab ako nagbagot-bot sa inyong atubangan karong buntaga. Karon ka mga nice people, ang atong vlog for today, maghahanap kami sa ibang bayan ng mga inumin, mga beverage na ramdam na talaga namin dito sa aming syudad na may kakulangan na talaga sa mga beverage like juices, soft drinks, product ng Coca-Cola, product ng Pepsi. Kaya maghahanap kami kung saan kami makakita ng pangangailangan doon sa tindahan ng aking bana ba? Asawa. Maghahanap kami ng paninda ng mga inumin na mga juices like Sesto, Coca-Cola product, Pepsi product, o kung ano-ano pang mga product na mga ready to drink. Mag-practice kag drive na para dili na mag-drive ang mama mo. Plano mo na. Oh, yan. Gusto ko yan marinig sa iyo, anak, na may plano ka nang mag-drive. Katigo na magkag-bike na. Oo, katigo na mag-bike. So ngayon ka mga nice people, nga rin ako, ay magpagutbot lagi, oy, Joy, tatay. Nga rin naming Raquel. Kaya kami ni Raquel ay magbagutbot na pud ko. Kaya aron maka-update mo na ho kung unsay among mga lakaw ni Raquel, kung makakita ba mi sa among panginahanglan nga mga soft drinks, juices like Sesto, unsa pa ba kanang Sito, especially sa Sito and Sesto, maura ang pinaka-importante, at saka sa Coke product, sa Coca-Cola product, kailangan din namin dahil mayroon ding naghahanap kahit pagaano kamahal kung ang tao ay gustong umiinom ng mga inumi na pangtambal uhaw. Kaya yun, para maraming mahalin ang tindahan sa akong bana. Okay ka mga nice people, mga kamarites, ang among live, ang sabi to, ang akong live streaming while I'm driving na kuan na off kay wa na connection. Ginoo ko badlungon sa connection. Langan-langan na maming Raquel ani. Imbes nagdali mila, wa na tay paniud to ani Kel. Adi war. Coke 150, Sting sebenarnya mismo 310, Solo 400. Mauna ng presyo. Cobra 310. Ito Solo 400. Makita ba ning nakita po ning Solo usa? Ang pinikulan anay sa 400 ang Kuan lagi ni nakakuan eh. Pamilya size na. Ipal kali na amo. Tulog ka. Abi na tay. 5 ka kuan am. Amo lagyan na am. O na 5 ka Coke. 1.5. Onya. Sito Solo 5. Take apon. Jalan ni butang. Bye po guys sa ila taas kin. Bye. Okay ka mga nice people, nakapalit jud ta og soft drinks. O to anantay sulod sa atong compartment nga mga soft drinks. So, salamat sa Ginoo nga wala na pakyas ang among pag-adto sa Inupakan Leyte nga naa di ay mga soft drinks supply, pero ingon ang tag-iya or mga haka-haka dito nga ang nag-supply nila gikan sa Cebu. So mauna ko ka mga nice people nga
dili sayang ang atong pag-drive. Ikaluyan ta sa Ginoo pirmi nga wa na sayang ang among pag-drive paingon sa inupakan. So naapay maka-refund pagkahumbana. Himpalit mi og laing nga product nga kontra sa. Okay ka mga nice people, ka mga marites, pauli namin ni Raquel og nakadala jud mi sa among gipangita nga produkto. Aduna na sila'y itinda. So dili arkansi ang among paglakaw karong adlaw. Kung nagdali pud mi kay basin maabtan mi maghikay para ba mi paniud to kining among kalakawan. So mao na to ka mga nice people. Daghang salamat sa inyong pagtanaw sa akong vlog today. Katong wala pa nakasubscribe sa akong channel Almajoy Vlog, please subscribe my channel ug daghang salamat sa inyong pagtanaw. See you on my next vlog.